Manganta yun. Mga tagarutan bakit kung... Manganta yun. Wait. Ano? Ay, kita magiging jay, lalata jayan. Tapos... Ay, kita magiging lalata jayan. Naikat ko garutan. Naibalang ma'am? Tagarutan niya pa. Ay, ito naksan. Okay na? Kiss naman mga rob. Walang kang kapita. Alam natin na. Kiss naman mga rob. Hindi ma'am. One time lang. Walang katilisidad. Ano mo din na inayat? Mati na nga ikikita. Haan? Ikis naman nga rob. Kakayatan. May kakadaman ano? Ay, ikis naman nga rob. Aklo. Ito yung bagay. Buting kaya? Ang kalas ka. Nagalasaw. May ginagawa. Kasano ko nagpangit ang ngayon mo tayo. Tumakamanan. Dore mang kasaksta mo tayo. Itang ko nagdakil ta si dahil. Yung luto. Tumalna ka man? Siyak. Hindi na nga. Nakasta-kasta pa na. Na? Sige na, umalang yun eh. Tingnan ta, kinam mo na mo kinam bag ko. Hindi ka pala. Kasi pagkatinta kasi rin pagdirot siya. Kali ka tayo. Lagon ba ko. Nyarod. Kali ka tayo sa lang pang inibuis revisa mo tayo. Hamo kay kabil kita mapirdi daddy lingot na. Donde? Daddy ka ro. Ay, esto. Ay, balay. Pasa na lang. Ben. Hindi pagkatin mo kita siya. Come. Ulang ka kay din. Wala ka man nandi man. Si Luigo, esto mío, Luigo. Ay, miwot ka. Talang Ang tanong mo damdama ko nga katan bakit ko. Mati ka nga gininaw ta kami na. wala ka man? Ulang ka. Bulang ko ate. Kadi ba lang man? Bulang ka. Kadi ba lang man? Bakit? Yeah. Ano ba dito? Wala ka na eh. Okay? Pasa? Vámonos. Hindi ba na naman na dyan? Vámonos. Pagka naman na dyan, pakulang ka. Nana. Basta dati, okay, nanati makasawa ti ko. Tigring. Ay na, ginang randi mo yung mga panggan. Panggan, bay servisa.